Oh, meron na pala. May trapala, wala pa. Anong kulang? Sama ko ng trapal. Ha? Patay. Mga sirana po yung trapal. Sa barangay, wala na. Wala sa barangay, trapal. Sa ngayon daw po, wala sirana din. Wala din? Yan na lang po ang ginalo namin. Tay! Ano gusto mong mag-asawa? Nagkasal ka dito? Nagkasal ka niyan? Maraming gastos pa. Pagkatapos yung gastosan nito naman. Ano? Tatay Tomas, kumusta po? Good morning po, Nino. Anong balita? Matigas pa ang buto-buto? Lalo po. Nakailang na ang kilapis na? Marami na po. Mahigit ng 20. Mahigit na po. Mabuti naman at nakakis ka na. Sir, dito tayo. Ang problema pala yung trapal. Paano tumakuan yung trapal nito? Patay, ano kaya gagawin natin? Yung pwedeng bubungyan ng pawit? Daming pawit dyan. Trapal dapat ang kailangan dito. Mga kaibigan. Oh! Salubungin mo yung kapatid ni Mirna dito. Dumalaw. Mag-kiss ka. Bayaw, mag-kiss ka dyan. Tari Tomas. Laking tao, baka bugbugin ka. Iwas, iwas. Saan tayo? Ay, maiyak, maiyak. Oo nga, nagluluhan na, oh. Nagluluhan na. Ako. Oh. Itigil ang kasal! Itigil! Wala, minortidad! Minortidad! Kilala mo yan? Hindi ko alam na kapatid pala. Ah, oh, very good. Sino kasama mo na iba? Baka natin mong boyfriend yan. Yeah. Upo kayo, upo kayo. Hindi ho, upo ano. Nasaan yung ano? Sir, yung ating ano dyan. Hindi naman nag-ayat. Mag-usap-usap pa. Sir, itong ating ano, pati, minister. Oh, ayan, mag-usap-usap muna. Kanina pa yan. Ayan. Kanina pa yan. Baklawak ito ay. Malawak-lawak. Ano? Malawak yung trapal nila. Yan, ano? Matangiyak si kuya. Ang pamilya po baka. Tsinga naman. Kung mamamatay siya. Hindi namin alam kung saan siya lugar. Tama. Ang ito ang inano namin. Marami kami, marami ang pamilya namin. Marami kami ang anakan. Mayigi ang buhay. Pero kung tungkol pa kwento niya. Don't create maligaya na sitwasyon niya. Nagkasira-sira, nasira na kami maski yung mapagamot siya sa ospital. Kadamay ang po. Paano yung kakasal ay matanda na yun? 65 na yun. Saka, bukod pa sabi ko doon, sa 65 years old niya, wala akong alam na dapat ligaw, naman na nililigaw kasi ang alam ka nandun sa kapatid ko sa bibiraw. Ay, ito ay palang naalis ang bibiraw kung saan pumupunta. Kung saan pumupunta. Kayo na, ang Jesus na. Ang mapapangasama bagay-bagay yung dati ang nasa Gemma Glynn. Pag sabi na sa Gemma Glynn, nagtatandaan kita. Kaya sabi ko, ano magiging buhay nila?
Dati nagpapalimos. Nandun anya sa Mantigbi. Alam ko ang Mantigbi, napakalayo ng Mantigbi. Ang hirap ng sasakyan sa Mantigbi. Sabi ko kung halimbawa, sino sa kanilang dalawa ang atakihin o ano, paano sila itatakbo sa hospital? Ay napakalayo dito sa bayan. Kaya, malayo. Ang kapatid ko yung isa, kakasalin niya yung si Ate Mer na pumunta ka. Bakit ka pa ba ako pupunta? Hindi ko alam kung papano. Sino ang mapapangasawa? Sa lahat na parte sa amin, palaging ako ang tinatawag at palaging yung mamatay noon yung magwala namin, yung lalaki. Nang mamatay yung kapatid ko, nasa Maynila, nagtatrabaho ko yun ako ng Maynila para hindi na nagbalik-balik ako nung saan kasi yung magulang namin, laging ang magulang namin ay pensionado sa veterans kasi tatay ang naglakad sa Maynila, balik-balik ako hanggang sa nagkaroon kami noon ng kaunting nabahagi na nga rin siya noong makuha namin yung lansam kaya lang sa maling paghawak din ng pera, siguro nawala hanggang sa yung una niyang naging asawa namatay. Tapos sabi ko niya, nang mamatay yun, pinalaya siya. Sabi ko sa kanya, wag kang lalaya sa iyong bahay dahil may hawak ka ng pera nang makasama ka ng asawa mo. May 71,000 kang hawak. Naubos siguro, wala siyang karapatan. Sabi ko sa kanya, ano man ang mangyayari, ako ang kakausapin mo dahil ako ang marunong ay lumayas, umuwi. Pagdating pag-uwi sa amin, nakatira sa amin, inaayos namin siya. Kaya lang parang pakiramdam niya, inaapis siya, pinababayaan siya. Ay, wala ka na, hindi ka na pwedeng maghanap buhay dahil matanda ka na rin. Ay, kaya lang may katigasan. Pinatira nga namin doon sa kapatid namin sa Bibiraw para doon na lang siya mag-ano. Ay, palibasa may mga anak, hindi niya nakakasunto. Kala mo palaging inaapin ng kapatid doon. Ano namin ay napalitaan namin na ganyan na naghahanap, nagpupunta kung saan para din nagpapalit. Marami nakakatagating sa akin ang pwento ko nito sa kapatid mo. Kakasundo naman kapatid, ay ilan na lang kayong magkapatid. Maski yung mga kamag-anakan namin sa panganiban, ganun din ang sa akin. Sabi ko sa mga pinsan ko, ate, kung sa ugali, hindi ako ganun, inaano namin siya. Kaya lang may katigasan ang ulo. Kaya sa pagsasama po ninyo, bahala kayo, magpaanuhan kayong dalawa, pag-arts na lang kayong may edad. Kaya yun ang sabi ko nga sa kanya, doon nga ni sa kapatid mo, hirap kang maglaban ng sarili ng mga damit mo. Nandito pa siyempre, sisalbihan kayo ng gamit ninyo. Maglalaba ka, magluluto ka. Sa amin. Sa panluluto, kaya ko magluluto. Ay, siya pa panluluto eh. Yung mata niya. Mahilang mata niya. Yung meron din diferensya. May diferensya ang mata niya, talaga mahina. Parang katarata na hindi ko maintindihan kung ano. Pero talagang asin mahina. Sa pera nga, di ba dating yung sa pera na nagalit niya? Dami ko. Mula ngayon, ako lumayo. Ay, marunong yan magluto. Pero hayaan niyo po na gumalaw siya. Pero huwag niyong aanuhin na. Dad, tutulong ngayon yung magulang magkatabo. Tumiyan po. Huwag mong kakunan yung kalutin ba? Isa pa yan, sabi ko, walang tubig doon na. May definisyon. Mahilang mata niya. Isa pa yung, meron niyang naano sa katawan yung poso. Siya na nga po, isa pa yun. May dapat merong kang iniinom na gamot. Dahilan sa kung atakihin ka, wala ka ditong mahigil lang kung mayroon dito mga kapitbahay na may mga tricycle na pwede ninyong pakiusapan. Oo, meron nito. Lagi na itong mga tricycle. Kaya sa iyo po, Papa, ano pa na sa iyo na ganyan ang ugali ng kapatid ko? Medyo may katigasan din yan ang ulo. Pag kayong dalawa, magpapasunuran. Ako na magkakaroon. Kung mga bigay na
Kaya sana maging maganda ang pagsunod ninyo, ang pagsasama ninyo. And that's it. Dahil nagsabi na siya kung ano ko sa dating asawa niya, ngayon din daw ang gagawin sa akin ng pagsasama. Sa kayo naging asawa niya noon para sa mo. Kaya siguro yung pera noon ang hawak niya. Tangan sa pag-alagay mo. Para sa mga pag-alagay mo. Tama po yun sa akin. Masama yung may bisyo. Hindi ko naranasan yung inyong. Para tumagal yung pagsasama nila. Masama yung may bisyo. Alisin na ninyo. Wala nun. Okay lang na inom. Okay lang na inom. Okay lang na inom. Okay lang na inom. Minsan sa isang linggo. Isang linggo. Walang problema po yun. Alam ko yung mga bagay na yun. Kaya kung ano man ang kwento niya, hindi po yung totoo. Kami naman yung sinagahan sa kami. Kaya gusto ko din alam. Eh, siyempre ka, kapatid pa ka. Hindi na mawawala na akong kapatid. Ilan taong ka na? Ano na pa? 62. So na tapos ako. 62. Ano? Tommy boy, tuloy na ang kasal. Tuloy, okay na. Oh, okay na. Ganito, sa mga naman yun, ano. Kaya, gusto ko ipanagin nyo din sa mga kapag-anakan namin sa panganiban yung ganito ang sitwasyon ngayon. Kasi, nung sinabi, ito siya, single, ito naman. Hindi niya alam kung kailan namatay yung asawa. Ang anak ko kayo. Ayusin ko sana yung kanila papel bilang maging legal na sila ay magsama, legal na nagsasama sa pamagitan ng batas ng Pilipinas. So the person sa Lumesing Disperi sa buko yun ay magkala kayong mga linong. Ito yung simpleng, kumbaga para lang yung legality naman sa ano to, sa munisipyo yan. Pero sa ibigay nila sa akin, at ibigyan ko sila ng marriage certificate. May para registro din sa local city para star. Para sa ganun, may registro. So, kailangan namin siyang simpleng parang church wedding lang. Dito na mismo. Ibig nga, dapat lang sumunod na nakabikin lang. So, ito po yung ano, pero ito nga po sa kanilang certificate ng mga senomar, mga ganda nila. Para maging legal yung pag-asawa, para itong apelyido ni Vasquez, ni Kuya Tommy, magagamit ko po. Ano ba yun? Okay ba yun? Walang ano? Wala man po problema sa ano. Di mapunta ka rito sa kasal ni Tommy Boy? Yan. Ang ano ko nga po, mapunta din ako sa mga kapinsan ko para ipapaalam ko sa kanila para... Bigyan mo si Bayaw niyan, pansit. Unahin mo si Bayaw para talagang ano... Hindi naman siya nagtutuloy. Mas luminaw ang isip. Ni Bayaw. Ayan Bayaw. Pinga mo si Bayaw. Tinapay. Tinapay. Tsaka yung malamig na soft drinks para si Bayaw ay apreskuhan. Ano, Tommy Boy, malapit na mag-uuso. Uko 6 ano? Malapit na. Dapat kapatid pa. Dito. Kay Bayaw. Si Bayaw muna. Bigyan mo naman si kakasal. Kung walang bigyan niya kakasal at bukas ay may natuhod niyan. Atorne! Bukas, magdigdig ang... Atorne! Bukas, maligdig ka. Umaga. Te! Alam naman namin ang nangyayari.
Tumaya, nag-usap pa. Maski yung mga kamag-anak natin sa panganiban, masabi, magpapalitan ka. Ganito, Tommy Boy. Yan. Salamat po, Ninong. Hindi ba naman masasabi, ano kayo at hindi kayo magkasundo na magkakapatid? Apat na lang kayo magkakapatid, hindi pa kayo magkasundo. Kaya mabuti yun ang mabuti na punta rito si Tat, Kuya, para mag-usap-usap. Bukas, maligdig ka, Atorne. Sunduin mo itong dalawa, si Tatay tumasakan na ni Mirna. Masukat ning damit pang ano. Oo, ano? Yan, yan tayo. Damit ang pangkasal. Ano po? Ha, mabarong ka. Saan dadali doon sa... Ikaw duman. Ikaw duman. Estasyon na. Eh, doon mismo sa, ano? Sa kasalati ba pa, Abinyo? O yun, sa kasalati ba? Kasi makakatawa tayo. Oo, grabe na, patulon. Patulon, bukas. Ayaw, salamat naman. Ito po, nagkaraka lang kami para pag-usapan yung mga dapat kami pag-usapan. Mga... para mapabilis yung kasal. Anong rason yun? Kasi, ano daw ay, sabi ni... walang ganyan. Alwan ko sa kanila, walang pera. Sir, isang oras lang kasal, tapos na. Pera, di mayroon. Sol, ito po, ano kami, nag-usap-usap. Sa usap kami ngayong umaga. Ubos na yung aming kinain.